pagkakaisa, magpapatibay ng kultura, ang isyu ng kape sa bawat isa. Tama matnubay sa pagpiling ng bukasyon, mahalaga upang ang pag-aaral ay may direksyon. Ang pangarap sa ating misyon, magkakampang natin ngayon, tulong ng kansil na handang magbigay tugon. Halina't ating pagdating ang kursong nababagay sa atin, para sa kansil na iyong may ngiti. Kasarian sa esposa sa kadalian, at kamsi ay tunay na mahalaga. Pagsisikap pagkakaisa, magpapatibay lang